Ayan, magandang araw mga kadadi. Ngayon naman ay mag-unbox tayo ng mga ng grocery nila. Ayan. Kaya abangan nyo itong content na to. Walang kwentang content. Sige, ayan antabayanan nyo. Oops. Teka. Sasama nga pala ako ng bunso ko. Ayan. Yung bunso ko, makikita nyo yan. Lakas ng ulan. So ito, i-unbox natin ito. Inedit ko to, alisin ko naman sounds.
Ang kape. Ang kape. Champoy. Kailangan yan. Ayaw pang masyadong mamatay. Alcohol. Diba? Kung gusto nyo naman tirahin nyo na rin yung salt rocks. Ayan. Alright. So ito, ang laman pala nito. Iakyat to mamaya sa taas. Sa taas to. Hindi na pala kailangan to baklasin. Alright. Teka, may patalastas. Oy, ikaw babae ka. Nagugutom ako. Maghain ka ng pagkain. Bilis! Hoy, grabe na yung pagkalasing mo, ha? Bakit? Expert ka sa lasing? Ha? Hindi, pero alam kong hindi ka dito nakatira. Sino ka ba?